Annyeonghaseyo kakabsat! So today we're going to cook pork curry, Korean style. By the way, we're going to use milk later and I'm going to tell you what this is for. I'm just going to use one. Sa first luto ko na video, may nagsabi na dapat daw be careful sa knife. Pero ganito talaga. Hindi ako marunong sa ganito. Dapat mga ganitong size. Parang small din lang. Small slice lang din naman. Mga ganyan. Half-half. Next, ito. Actually, parang dapat same color ata. Pero hindi ko mahanap yung isang ganito. So, kahit magkaiba na lang. Ang slice nito, hindi kailangan super maliit. Kahit mga 1, 2, mga ganon. Kasi maluluto yan. Basta ito yung porky, so kahit mga super lang. Kahit anong slice na to. Maluluto din naman. So, we're going to cook now. Siyempre, turn on ito. And oil muna. Okay na siguro yan. Ang first na ilalagay ay yung porky. Okay. Ito na ito. Unahin ang potatoes. Sige na nga, mix na lahat. Madami yata. So mga 3 cups muna. Later, kapag kulang, we'll just mix. Ito pala, you just have to wait for it to boil. And while waiting, we're going to make our taran! And what's the use of milk? We're going to mix it. Basta mga half cup. Water din. Konting tubig. Para masaya, dagdagan pa natin. So, mga isang basong milk na. So, mixy-mixy. Oh, it's boiling. There it is. Kaya dapat haluin ng mabuti. After it boils, just mix it. Sana gustuhin pa rin nilang kainin. Basta para maging masarap, let's wait for 10 minutes. 10 minutes. Okay, so it's already ready. Guys, it's time to serve now. Curry is good to eat with radish kimchi. Ibang kimchi rin yan. Kimchi with tofu. And basta
Mama prepares lahat ng mga ito.